Ayan, mga best. Ayan, ang papakita ko sa inyo ngayon ay kung paano magluto ng Baguio Beans. Napakasimple lang po kasi ang ihahalo lang po natin is giniling. Pwede pong 1/8 na giniling or depende po sa dami ng Baguio Beans. Pero 1/8 carry na. Kung talagang marami Baguio Beans nyo, 1/4 na na giniling, okay na rin po. So, meron tayo black pepper, yung ground, kailangan yung pino yung asin powder talaga siya, para hindi tayo mahirapan. Onion, garlic, at saka magic sarap. So, ito tatanggalan natin ng dulo. Yan. So, every time naman na magluluto tayo ng Baguio Beans, kailangan tatanggalan talaga siya ng dulo. So, bago natin yan hiwain. Ayan, natanggalan na po siya lahat ng dulo. So, ready na siyang hugasan. Wash muna natin. Ayan, nahugasan na siya. And ganito naman po yung paghiwa ng Baguio Beans. Para po ito sa ginisang Baguio Beans. So, dandahan lang po yung paghiwa. Baka naman mahiwa yung inyong daliri. Ayan, pag nahiwa na po lahat yung ating Baguio Beans. Ayan na po lahat yung nahiwa na Baguio Beans. Ayan. At dahil tapos ng Baguio Beans hiwain, okay, dito na tayo sa garlic at saka sa onions. Kailangan din po pala natin ng oyster sauce, yung sachet lang. Ayan, magkano lang naman to, 6 to 7. So, ready na po tayong magisa. Para sa ating ginisang
Bagiou beans or saute Bagiou beans. Ayan, ready na po tayong magisa. So, make sure lang po na ayan, ready na po tayong magisa. Make sure lang po na bago nyo lagyan ng mantika, yung kawali, kailangan tuyo na siya, hindi nabasa. So, lagyan na natin ng cooking oil. Ayan, nilagyan ko pa na ng cooking oil and sakto lang po yung dami na ilalagay nyo. And hintayin po muna natin na medyo uminit bago nyo pa ilalagay yung garlic and then onion. Ayan, mainit na po siya. So, pwede na natin ilagay yung garlic. Kailangan po pag nailagay nyo na yung garlic tsaka onion, continuous lang po. Halu-haluin nyo kasi baka masunog naman. Yan, pag medyo naamin nyo na mabango na at medyo nagla-light brown, ilalagay na po natin yung giniling. Yung ating giniling, nahugasan na siya. Ayan. Ayan. Medyo takot din po kasi ako sa talsik ng mantika. Pero okay lang din naman po yan talagang katalsik. Halo-halo na po natin yung giniling. And then, habang ginigisan nyo po, lagyan nyo na po siya ng asin. Yung sakto lang. Ganito po karami yung asin natin. Ayan. Ako talaga, pag nagigisa, nilalagay ko na yung asin kasi yung giniling mismo, maglalasa na siya. Ma-absorb muna niya yung lasa. I mean, ma-absorb ng giniling yung salt. Tapos, lagyan na natin pepper. Ayan, ground pepper. Ayan, halo-haluin lang po natin. Then, lagyan po muna natin ng 1/2 cup na tubig. Ayan, ito po para lumambot yung ating giniling. Kasi once na nilagay po natin yung Bagiou beans, hindi naman natin siya pwedeng patagalin. So, baka mamaya maluto na yung Bagiou beans, yung giniling hindi. So, after nyan, takpan natin. Ayan, wait lang po tayo. Medyo lakasan na natin. Set natin ng medium high yung ating apoy. Ayan. Pero kahit natin akpan nyo siya, maya-maya balikan nyo siya. Halu-haluin nyo. Ayan, check na po natin. So, after siguro mga 3 minutes or ayan, mga 3 minutes. Medyo tuyo na siya. Ilalagay naman natin yung ating oyster sauce. So, ayan, nilagay ko na po. So, yung buong oyster sauce, yung isang sachet na yun, ilalagay natin. Haluin po ulit natin. Dahil meron pa siyang sabaw na konti. So, i-ano muna natin. Takpan ulit. Siguro mga after 1 minute yan. Babalikan ulit natin siya. Ayan. So,
medyo tuyo na siya. So, pina-absorb lang natin yung lasa ng oyster sauce dun sa ating giniling. Ayan. So, pwede na natin ilagay yung ating Bagiou beans. Ayan, nilagay ko na po yung Bagiou beans. So, halo-haloin lang po natin yun. After po mahalo, takpan lang po muna ulit natin. Yan, habang kumukuha naman po tayo ng at least 1 cup ng water. Ayan, ito po yung ating 1 cup ng water. Lagyan natin. So, depende po sa inyo kung gaano karami yung gusto nyo tubig. Pero, siguro, max siya ng, pwede siya 2 cups. Ayan, dadagyan ko pa siya ng, sa akin, kalahati lang. Kalahating cup. Ayan, kung medyo marami kayo, siguro 2 cups. Ayan, para marami, medyo sabaw siya. Ayan. So, lalagay na rin natin yung ating magic syrup. Ayan, nilagay ko na po yung magic syrup. So, haluin na natin. Ayan. So, takpan na po ulit natin hanggang sa kumulo siya. Ayan, medyo set natin yung apoy ng medium high. Ayan, after 3 to 5 minutes or kung depende po sa kung anong gusto nyo, gaano siya ka lambot, ayan na, luto na po. Ready na po ang ating ginisang Bagiou beans. Napaka-simple, masustansya, at higit sa lahat, masarap.